Pansin nyo ba na dumami lang yung tao nung time na tumawag si pastor para kumain. So, ngayon yung tunay, sa totoong buhay, ganito karami yung tao. Nakatago sila kanina kaya hindi nyo nakikita. Very memorable po kay Mother dahil sa kanyang 54th birthday, ngayon lang namin siya napansin na yung excitement na nagsa-celebrate ng birthday kasi nung una, napansin namin na ayaw niyang mag-celebrate ng birthday. Pero ngayon, excited siya. Kahit hindi niya sinasabi, gusto niya na maghanda sa kanyang birthday. So kami mga magkakapatid, kami ay naghanda ng bonggang-bongga para sa kanyang araw na natauhan. Nasa probinsya tayo, napaka-kayagaw sa palibot. May mama. Message para ni Mama sa iyang 54th birthday kay number 1, good health. Kay dili man ta mabot ani dili good ang atong health. Ito healthy. Isa ka positibo nga mama, strong nga mama. Grabe ba kayo ang mga pagsulay sa kinabuhi pero nakaya nimo. I believe na tungod na sa tabang sa Ginoo, tungod sa imong pagtuo sa Ginoo. Unsa man imong mga tinguha, unsa man ang imong mga project sa life, I pray nga tubago na sa Ginoo. Sa iyahang will o sa iyahang right time. So, happy birthday. I-declare na ko nga, Juan. Mayong panglawas yun ni Mama, number 1. Then, katanan niyang desire sa iyang kinabuhi, sa iyang mga pangandoy, i-meet yun ang God. O, tagaan pa siya ka na pusog na sa tanang pagsulay, ang daog bitang Mama diha sa tabang sa Ginoo. O, mas mailang pa niya ang si Jesus. Wish na ko sa more birthday. Happy birthday, Lynn. Daghang salamat sa imong pagpaningkamot nga napay gini sa imong kabulakan. Labi na gid sa imong mga anak na imo naging silang gitagaan o kuan kaugalingon nga mga ibusyo. So gipangaylan sa Ginoo nga tagaan kay God. Taas nga kinabuhi aron katiman ka sa imong mga apo. Happy birthday man. Mabuhay dali. Hilom ka, ramang kaayo, nagsaon ka ng ungangan, naging sarad sa ungangan. Wala ko more birthday, matang mapapatag 100 kape. Happy birthday, friend. Mura ako may representative. Good health, unsay desire sa imong heart, matuman. Ang kanong pagkainahan kay ang desire niya ay sa mga anak pero
desire ko na ako imong day nga ang desire, personal desire ko na matuman and salamat din. Happy birthday. Salamat kayo sa nagiri ka rin ako. Salamat ba? Salamat sa Ginoo. 54 na gift ko. Okay na lang. Panglawas. Nain na usab ni mo? Wala na usab. Char, feeling yang yapon. Di pa nga isa Ginoo, hindi ko hatag. Dahil sa kuan ko, mga anak, nagpandingalay. Okay na kayo. Nalay. Oh, ayun na kayo. Gwapa o gwapo. Makasabot ko sila ng ko. Soon to be binalay. Kami ni Pastora, mula ng mga pagigit yung mga girl from Evermade. No. Yung siya, there is a verse, Psalm 37 verse 4. Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. So, ang pinakaunang yung nga buhaton sa katao mo nga, pag delight yourself in the Lord, meaning natay total sa vision diha sa atong pagtuo, kung pagsalig sa atong Ginoo. Pag yung tag-delight, nalipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi, bisan kita mangayo siya, ihatag na niya ang atong giginahanglan. No, English din, He will give you the desires of your heart. Ilang desire, desires. Salamat sa inyong pagkamahal. Salamat sa tulong na inyong tutlo ka na mo. Pahinitong ka na mo na inyong siya ipanalanginan sa matag aspeto sa inyong labi na God sa spiritual gabahin sa inyong I decree and declare blessing upon blessing, favor upon favor, victory upon victory, love upon love, long life upon long life, peace upon peace sa pinakikit ko na lang. Salamat sa mga Diyos kinala mo, nagulong na sa mga ingat sa pinakikita. Thank you, Father. We honor God, we glorify you. In Jesus' name. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, apat. Birthday from Lucia. Kaya ganyan na binalay. Sana maginani po sa akong binalay. Ikaw, isa mo anak. Nagkati. Picture natin. Falling line. Pansin nyo ba na dumami lang yung tao? Time na tumawag si pastor para kumain. So, ngayon yung tunay
na video kung saan marami yung mga tao. Yung reality niya. Nakikita nyo kanina, konti lang yung mga tao, pero sa totoong buhay, ganito karami yung tao. Nakatago sila kanina, kaya hindi nyo nakikita. Pero yung tunay na nangyayari dito, ganito sila kadami, ganito kami kadami. Thank you for watching. Bye. Please subscribe, like, and Ma'am, interview din eh. Sa may ika-story ni mo sa imong best friend na si Becky, na 54 naman siya. May bring out si Manny, ma'am. Kani, ma'am? Akong iwis ni BTS. Ting, dahil kayo salamat sa Ginoo nga. Ting abot yung kaano yung imong edad na BTS. Ngayon, isan patuti nga. Wala kayo kasabot sa imong dughan. Ay, bilak, ting. Na kayo kasabot sa imong mga anak. Pero at least nga, imong yung gidawat ang tanan. Dapat Uy, Ginoo.